So, ayan, mga Inday. Ito ibang babayan. So, iyan mga Inday ang Bicolana. Diba sabi nila, talagang maurag ang Bicolana. Kaya ko ini. Ini nga, gusto ko yan pagka kailangan, kung kailangan ng hangin, ako pang gagawa niyan. Ako pang gumagawa niyan. Kaysa dalhin ko yan doon sa at magbabayad ako. Dito na lang. O, diba? Ayan.